Hi guys! New Year na naman at tuwing sasapit ang bagong taon ay di natin nalilimutan ang mga pampaswerte para sa buhay natin. Kaya tara, gumawa tayo ng prosperity bowl. Alala po, ito ay paniniwala lamang natin or manifestation. Huwag din po natin iasa sa swerte ang buhay natin. Kailangan gumawa tayo ng paraan at magsumikap para tayo ay umunlad sa buhay. May kanya-kanya tayong paraan sa pagsalubong ng bagong taon at isa na dito ay ang paggawa ng prosperity bowl.
I wish everyone a happy new year and may the Lord bless us with the great things this coming 2023. Ingat po tayong lahat. Bye!